Hello guys, ito na naman ang inyong pambansang classmate. At ngayon sa video natin ngayon, pag-aaralan natin ang conditional statement ng Java. So first, what is a conditional statement in Java? Conditional statements allows the program to know which path would the program will flow. So the program will be based on Boolean value, which means true or false. So, meaning mga classmate, it is a Boolean statement. A conditional statement should be done with this syntax. Okay, starts with statement if. Ito yung mga syntax niya mga classmate. Meron tayong one-way condition. Ibig sabihin ng one-way condition, highlighter muna tayo. Ibig sabihin ng one-way condition, pag yung if natin, yung condition niya is true, execute agad, okay? Okay, execute niya kung ano ang meron sa loob ng yung curly braces, ito. Okay, i-execute niya yan. If true. If false, wala nang magagawa, magbe-break na yung program nyo kasi nga, ito ay, ang syntax na to is a one-way conditional statement. Yan po ang syntax, okay? Next, ang two-way condition. Ito ang two-way condition, which means if statements execution, pag ito ay magto-true, output niya or execute niya kung anong meron sa loob ng curly brace ng if. Pero pag yan ay false at titingnan niya sa ibang bahagi ng else if natin, ibang condition gamit ang else if, ito titingnan niya kung anong meron dito sa loob ng open and close parenthesis mo, which is yung condition. So if the condition here is true, yung program is i-execute niya kung ano ang meron sa kanyang body, sa loob ng kanyang curly braces. Okay, una is yung one-way condition, which is if statement lang. Pangalawa is yung two-way condition, which is yung else if, meron ng else if. Okay, pangatlo is meron tayong multi-way condition, which means ito ay pag wala sa else if or if statement, pag wala dyan sa lahat, mapupunta siya sa else statements, which hindi niya alam kung ano talaga yung hinahanap mo, mapupunta siya sa else, okay? For example, if 1 is less than to negative 1, which is false, else if, actually guys, pwede kayong maglagay ng maraming else if, pero isa lang ang iyong if. Pero pwede kayong maglagay ng if sa loob ng if, ang tawag po nyon doon is nested if, okay? Pero dito, pag hindi nyo kailangan ng nested if, pwede kayong mag else if, okay? Tapos, okay, balik tayo. Pag wala dito sa if or else if statement natin, mapupunta siya sa else statement natin, which is walang condition. That means pag wala talaga siya, hindi mahanap yung hinahanap niya dito sa else or else if, itong else ang papalit or ipo-proceed niya na i-process, okay? So, yan po ang mga syntax natin. So, kung nakikita nyo, condition, open close parenthesis, tapos curly braces, ayan. So, I think okay na ang ating presentation. Punta na tayo sa ating IDE para makapagbigay na ako ng examples. Tara. So, ayan guys, andito na tayo sa ating IDE. So, gamit ko ngayon is JCreator Pro. Tapos, gumawa na ako ng basic Java structure, okay? So, unahin kong gumawa ng one-way conditional statement. So, that means if lang. So, if I hope na medyo maliit, okay? Paano ba? Wag na. So, if maglagay tayo dito. If 3 is less than 5, then system.out.println, maglagay tayo ng this is 3 less than to 5 is true, okay? So ito ay one-way condition, okay? One-way condition ito. So try natin run. Okay, process completed. So this is 3 less than to 5 is true. So yan ay tama siya or true, naging true yung condition niya, kaya niya in-output ito.
So, tingnan natin kung gawin nating false ang condition. Okay? Baliktarin natin. 5 is less than to 3. Try natin i-run. So, process completed. Process completed. Wala siyang output, pero process completed at wala tayong error. Kasi nga, isa siyang one way. Once this condition is true, output niya agad itong nasa body niya. Pero once it is false, the program will proceed or will process completely, pero walang output. Okay? Kasi nga, one way condition tayo. So, try nating maglagay ng two-way condition, which is yung gagamit tayo ng else if na statement. Okay? Else if 3 is less than to 5, if it's true, system dot out dot print, maglagay tayo else if condition is true. Okay? So, what if false siya dito, tapos true siya sa else if, yung else if yung ipaprocess niya. Okay? So, try natin. Try natin i-run. So, ayan, process completed. Okay, else if condition is true. So, ganyan lang po ang ating else if tsaka if statement. Ganun po ang kanyang function. So, ngayon punta na tayo sa ating else. Okay, else statement. Else, wala siyang condition kasi nga default. Okay, so pag wala siya sa if, wala siya sa else if, mapupunta siya sa default, which is yung else. Okay, so system dot out dot println error, I can't find what you are looking. Okay, so I don't know kung tama ba tong grammar ko dito ha. So, pag wala siya dito, mapunta siya sa else if. Pero pag wala talaga siya sa lahat ng if mo or else if mo, mapupunta siya sa else statement. Okay? This is the multi-way condition. So, try natin to i-run. Okay? Process completed, else if condition is true. Because this is true. Okay? Pero, pag ating lalagayan, which is 5 is less than 3, then 4 is less than 3, ganyan, which is false tong dalawa. Okay, false yan. Dapat na mapupunta siya sa else statement. Okay, so try natin i-run. Process completed, error, I can't find what you are looking. So ito yung in-output niya, which is tama naman. Okay, so ganun pa lang po kadali, and hence meron tayong dagdag. Pwede tayong maglagay ng maraming else if. Okay, so yan, maraming else if. Else if, pwedeng kahit ilang else if pa yan. Okay, so try natin dito. 1 is less than 2, which is false. False lahat. Or 2 is equal to 3. Okay, so try natin run. False to lahat. Okay, process completed. Okay, yan. So if condition is true, else if condition is true. Okay, so meron siyang nilagay na true, which is ito. 1 is less than to 2. Okay, so ganyan lang po kadali ang ating conditional statement. Okay, so I hope meron kayong natutunan at na-explain ko ng maayos. So hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo ang ating video, please give a thumbs up
And don't forget to subscribe and click the notification bell button para maging updated sa mga video tulad nito. Okay, dyan lang muna magtatapos ang ating video. Thank you sa panonood and see you sa next na video ko. Paalam. Peace.